Makita ka dito video di parang revive babay ni di CPR di pa nakabagi ti BFP itinalmes sa lalaki di paset ti Bislac River iti Bacara Ilocos Norte di Malim Kalman. Oy, pagkatali ba tatap na lang. Napaay day so adagos ng intaray di ospital ngem na deklara na dead on arrival. Nabigbig ti biktima ni Victor Biernes ag 2042 ken residente di Barangay Kabaruan, Bacara. Iti investigasyon maipangarop ang nabartek ti biktima ken napanday iti nagdigos iti karayan aging gaanalmes. At exactly 5:10 PM po, may na-receive kaming tawag mula sa isang residente doon na nagtatawag sila na may drowning incident doon. And immediately yung EMS team ng Bacara Fire Station nag-respond sila. Yung ating mga EMS team nag CPR sila by manual, and then gumamit din sila ng automatic chest compressor to effort the revive of the victim. Istorya ti pagayam ti biktima ni Madeline at daan ti impluensya ti arak ti biktima sakbay pa na nagpiknik iti karayan. Nakainom mo ta bigbigat pa lang nakainom lata. Nabartak latag nanayon nga ron. Hindi na pang kami diyan nakainuman. Sa kasta di bumaba kami hanakit bumaba at mabutang di pag naan nga akikin nga ron di karayan nga ron nagbaba ka. Hanakit bumaba nagbayag nin nga to. Da kami lata, da kami dyan. Tatang ko na pinay tabing ko. Kating kay kita ng karambo, yung takibinan nyo. Nakigtot kami. Bumabamutan nga, agekis-ekis nga nakaisam. Nagdigos iti karayan ti biktima aging katimpuak iti adali mapaset ken saan meten na limungaw. Nalay ngaglangoy, rin nakainom. Kung nakikita ni Rambo, ni kung nakpiti kadwa. Naglay ngaglangoy ni, rin nabarto ko nakin. Nakalangoy yan, nagsublimanan. Kasi di ko angkat, ikas-ikas kumanan. Hindi ko angkat, tumalikod basit, tumapog nga kasjayan, nasumang atan. Kunak tekadok, si tak na yan, di wad lang sumakit nga daos, tada, ubing nga duwa. Kunak ngantay may sa pelang ubing, tika na sa ritak baro. Kita man ni, dito ni. Intudok pa yata si Daglang, dito ko madetala ni. Kita man dito, barok at adalom dito, ang tangkong rod ang maglangoy. Kita man barok na, dan nakaidda ko na. Sinisid na, at datita ko na, naalaiyahan yung rod ko na. Diretso nga iyan, awan 55 minutes nga, awan, apag kasi napayla. Malading itang may tinaganak ti biktima iti pasamak. Iti baet a kinagura na ti kalad na kanayon na mabartek. Napateglata na ito ikadakwada. Nasakit mo pa, bilang may sangain. Sure kasta ti balbarte. Nasakit mo para kami namin. Ti bubsay na. Ang lalo na ang dakadakan. Rigat pati si kasasaan, sir. Agtultulo met ti monitoring ken panagbantay dagiti otoridad kadagiti karayan ken baybay tapnon palagipan dagiti umili. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.